Hello guys! Good morning! So sabi ko sa inyo kahapon, magbablog ako today. So today is magbablog tayo. Anyway, ngayon, kakarating lang namin. Pero morning pa. Maaga kasi kami umalis. And kasi, si Papa ngayon wala siyang sa paglulongganisa. Kaya nandito siya sa bahay ngayon. And, kasi maraming langaw dito, kaya bumili kami ng net. Asa imong kuan pa dito pa be. So ipakita ko sa inyo yung mga nabili natin. So hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Diyan na lang, against the light tayo. Ayan, against the light tayo ito. Bumili kami ng black na ito, gani pa? Trapal. 1.5 ito. Kasi ilalagay namin sa likod. So, ayan. And then, nakakatawa kasi buli ako sa Shopee nung net. Pakita ko sa iyo yung screen ng window. Ang problema, natatanggal siya. Kaya ang gagawin namin ni Papa, bumili na lang kami ng ganito. Kasi yung bili ko sa Shopee, 30 pesos yun. May kasama ng Velcro na double-sided. So, hindi siya pwede. So, ito bumili kami ng, ito 30 pesos ang meter nito. So, white yung pinili ko para naman malinis tingnan sa labas. Supposedly 4 meters yung bibilhin ko. Pero no, kukuha pa doon sila sa taas. So, 3 lang yung natira. So, 3 na lang yung kinuha namin. Pero gagamitin pa rin namin yung binili ko. Yung manipis yun eh. So, ito 30 pesos ang per meter nito. So, ayan. And then, bumili kami ng pala. Kasi, itong sa labas, kapag tanggal ko, tapos yung talagay ko sa likod. So, bumili kami ng pala. Ito naman, mura lang siya guys. 239 pesos lang. Pero, hindi ko alam kung tatagal ko. Pero mukha naman siyang matibay. And, ayan. Maganda naman siyang tingnan. And then, bumili ako ng Tayo tap kasi kami pumunta. And, tabo. 25 pesos para sa CR. And then, namili din ako ng clip. Laundry clips kasi pag nag-ano ako ng mga basahan sa likod, na ano siya ng hangin pag tuyo na. So, bumili ako ng ito. 10 na siya, 29 pesos. Ganda naman siya. Ayan. And then, bumili ako ng heat pad. Ito yung pinakamura nakita ko. Heat pad. 22 pesos, dalawa na siya. Kasi, pag naglalagay ako sa hindi siya, wala akong mapaglagyan. And then, tawag dito, ito, diba? Pot holder. 12 pesos. Isa lang yung binili ko. And then, si Papa, ito yung niya, meron siyang i-screw sa, tapos ito naman, ito yung favorite ko na pako, yung ganito na pako. Kasi, yung simento kasi dito guys, mabilis siya mag-crack pag pinapako mo. So, kailangan mga, lang, gusto ka na po? Driller, tapos mga ganitong pako lang yung pwede. So yun lang naman yung nabili natin. And then, maglalaba ako later. Pero tatapusin mo naman ito, kasi mainit pa sa labas. So, ito yung binili ko. Nalala nyo to. Pinakita ko to sa inyo. Ito yung niya, meron siyang Velcro na double-sided. So, ito pa rin yung ilalagay namin kasi didikit pa rin naman ito. And then, didikit ba? Hindi ko sure. So, ganyan mong good siya kung cheese. So, ito, to, parang short siya. Hindi siya talagang sobrang, So, kaya natatanggal siya. So, gagamitin ba naman? Kasi ito, meron kaming isang dito. Ayan, yung isang yan. Pwede. Dikit siya? So, ayan. So, yan yung project natin today. Dahil walang si Papa. Hello guys, good morning. So today is Sunday
And medyo makulimlim ngayon, pero syempre today is our rest day. Pero may gagawin pa rin tayo mamaya. So today is ipapakita ko muna sa inyo yung nabili ko kahapon, kasi may mga binili kami kahapon na kain namin. So, pakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung saan ko kayo ilalagay. Siguro dito na. Ayan. Hanapan ko kayo ng paraan na ano. So, ayan. Medyo makalat yung likod. Pasensyahan nyo na. Pero, ayan. Babe? Ilan dari pang, be? So, ayan. May pan na rin. Yeah! Konti lang naman. Parang maraming tingnan, pero konti lang talaga ito, guys. So, bumili kami ng, ngayon ko lang muna yung mga export. Mga sabon. Zonrox. Para sa CR. Mga damit. Wipes, kasi kailangan na lang wipes ni Hagrid. Pag may training. Ito tawas para kay Hagrid, kasi parang, smellan na yung kanyang leki-leki, kaya binili ko na siya ng tawas. Actually, binilang ko siya ng tawas ng roll-on. Hindi ko alam kung saan niya nilagay. Tapos may favorite na cologne. And then, skin white. Tapos, konti lang talaga ito. Bumili lang kami ng pita. Ayan. Isang pack. At mixing wafer para sa aking anak. And, kahit may issue sa Lucky Me, bumili pa rin ako ng Lucky Me noodles. So, dalawa, and then, dalawang pork at saka dalawang chicken, kasi kapatid, wala kaming refrigerator. Pag may times na gutom na kami at hindi kami makaluto. Ayan. Tapos, bumili din ako ng Scotch Brite, Scotch Brite, Zim na cleaning pads. Ayan. And also Savon na Palmolive. Ayan. Hala. Ito nilagay yung sabon dito sa labas. Ayan. Palmolive na sabon. And then, bumili din ako bumili kami ng bigas. Ito yung, bumili namin is 5 kilos lang na rice. So, this is Yummy Miss. Ayan, masarap to. Mas mura din to. 198 lang ata yung 5 kilos. So, ayan. 5 kilos lang. Kasi usually si Papa, wala kasi dito pag nandito sa kabila. So, kami lang yung nandito ni Hagrid. Tapos, Diyos ko, yung Youngstown corned beef, hindi na siya pang mahirap, guys. Pang mayaman na siya kasi medyo mahal. 20 pesos na yung Youngstown corned beef na tinapa. So, tinapa, kasi tinapa yung tawag sa amin dito yun. Hindi yan tinapa na yun yung tawag, pangalan sa amin sa Bisaya. Tinapa. Ayan. Tapos, dalawang beef loaf and dalawang century tuna, caldereta at afritada. And then, isang San Marino na corn tuna. Bumili din ako ng creme top and also yung favorite namin na coffee na black roast. So, yan. And then, bumili pa kami ng bread. Si Papa kasi nagluto ng umagahan namin. So, eto, bumili kami ng eto. Simula nung nag-pandemic, nakapak na lahat ng bread ng Sagaisano. Tapos, star bread. This is 39. Ito naman 24. So, yun. Yun lang yung nabili namin kahapon. And, may bili pa kami mga paprika. Pero nandun na sa kabilang bahay. And, yun yung update yung umaga. Si Hagrid kasi pinalabas ko yung mga dogs. Kasi magpupup sila. Hindi ko alam kung nasa na yung dalawang dogs. Si Hagrid yung And, yun, maglilinis tayo. Tapos, kukunin ko na may mga pots pa akong natira doon sa kabilang bahay sa nirentahan namin. Kukunin namin yun, yung mga malalaking balde na may tanim. Kasi,
may nagre-rent na doon guys, kaya kukunin na namin yon. So mag-umagahan tayo today, samahan nyo kami mag-umagahan. Konti na ito guys, ang hirap din na walang refrigerator kasi syempre hindi ko yung kabili ng pagkain na malalagay sa ref, diba? So lahat talagang ano, so everyday pag uwi ni Papa galing sa ano, saka pwede naman siya bumili bago siya umakyat dito sa amin. So ganun yung magiging setup pag gusto nyo kumain ng isda. Meron kasing tayo katalengke dyan sa baba, so dyan na lang, mura lang din naman. So, dyan lang din kami magbibili ng mga isda o kung gusto mo kumain ng manok or something. Huwag na yung karne kasi mahal ng karne, te. Parang umabot yung presyo ng 300 plus. Grabe ang mahal. Kaya, parang heaven siguro kung makakain ka ng karne. Pero actually, kagabi nakakain naman ng kami ng karne kasi birthday na ang brother-in-law ko. So, yun yung update natin. Tapos ayan, update sa labas guys, tinanggal na namin yung mga dito tingnan nyo, malinis na siya. Yung mga sapatos pa kasi kagabi, anong oras na kami nakauwi. So eto, ayan, malinis na. And then dito na part naman yung tatanggalin namin. So may mga seeds pa kami guys, hindi naubos, ayun pa. So, yan yung update. Saan mo na, be? Yan yung anak ko. Si Chuchay. Chuchay! Saka na, saka. Sulod! Ha? Get to? Sulod! Dali, dali, sulod. Saka. Nagano yung man, nakasakat siya. Ha? Sa ubos. Kasi inano to guys ilalabas ko. Tinakbo ni Hagrid kasi kailangan ilagyan ng list kasi tapos na siyang mag-poop. So ayan yung update. Medyo pa. Ito dito kasi guys, tatam na namin ito yung dito. So ayan. Tapos ito yung ating umagahan. Egg and then, sa guys, nakaw. Egg, tsaka etong tawag dito, piniritong tawag dito saging, and then itong bread. So yan, taro nga po doy butang guys. Dito kami sa labas, ayan, coffee. So ito yung view namin everyday, ayan. So ito yung ito kasi guys, nilagay ko lang dyan para parang ginawa ko siyang gate lang, pero hindi pa yan talagang final line. Basta ko na lang nilagay yan kasi para hindi pumapasok yung mga bata, yung mga aso. So kaya ganyan yung naging setup. Si Hagrid naman pinabili ko ng ice. Ayan, wash your hands ko. Pagtunaw si mong Milo ka. Hindi si Milo. Ha? Naman ito isa. Ayan, kain tayo guys. So ayan guys, kain tayo. Hi, good morning Salfang. Hi guys. Diyan kasi kiyala ko may dyan. Ay may nabiyak siya. So ayan. So ngayon pala darating yung Shopee namin na ito kasi guys, yan nilagay namin ng screen. May nilagay kami ng screen dyan at dito din. So credit to Papa. So yan yung budget friendly na screen. Nada sa kanang takuri. Takuri. Ano takuri? Takuri. So yun yung namin. Natapos pati sa likod kasi may mga langaw dito guys. At yun yung problema. Kaya ngayon, yung in-order ko dadating yun. Kasi syempre mahal yung screen door. So dun tayo sa mura-mura. Sa tayo dun sa parang net. So yun yung ating So kain tayo.